Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Philippines. Your honor, please, pakinggan mo Reaksyon at komentaryo Hihimayin ni Ben Paimon Ang bawat isyo Your honor, please Mga kurang sa gobyerno Wala siya sinasanto Mga baho ibibisto Kahit si Trabaho lang, walang personalan Ang tama ang mabubugulan Kumitaryo ang pagkatotohanan Dito lang malalaman Si Big pun inyong samahan Your honor, please, inyong pakinggan Mga isyon sa ating bayan Pag-uusapan Your Honor, please Problema ng ating bayan Talakayin, pag-usapan Upang maniwanagan Ang taong bayangan Your Honor, please Your Honor, please, pakinggan mo Reaksion at, komentari yu Hihi, bayi, ibin, bayi, Ang bawat isyo. Trabaho lang wala ng personala Ang tamaan, magububula 🎵🎵 Komentaryong patatotohanan 🎵🎵 lang malalaman 🎵🎵 Sipipay po'y inyong samahan 🎵 inyong pakinga. Mga isyo sa ating bayan patupunan. maganis yung sa ating bayan patupunan. Your Honor please. Philippines. Magkaibaman ang ating pananaw hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice, and freedom Philippines good evening hi Miss Universe magandang gabi po and uh, your honor priest good evening and welcome now to our program your honor priest alas ocho hanggang alas 10 tonight okay 8 to 10 Tonight and uh, today is June 15, uh, Martes na po. Ben Paipon po sa ating uh, programa. I'd like to invite you to join us, no? And uh, marami po tayong pag-uusapan ngayon. lalong lalo na dito sa pagkakautang natin sa iba't-ibang mga financing institution to cope up with the times daw po. Sabi ng ating pamahalaan especially, Uh, finance secretary Carlos Dominguez. Alam po ba ninyo, hindi ko alam na ganito kalaki ang uh, ang uh, utang na po natin sa mga financing institutions, both locally. Kasi umuutang din ang ating gobyerno locally, eh, sa mga banko eh, dito sa atin. Ganon din po sa ibang bansa. There are financing institutions that give us uh, loans or grants. okay? So, uh, sa bakuna po lamang ho. Mga kababayan, sa bakuna lamang po, malaki po ang utang na natin. Trillion eh. Trillion na po ito sa bakuna pa lamang. Hindi pa natin uh, binibilang yung mga, yung mga ibang mga pangangailangan ng ating bansa which would amount now to 11 uh, trillion or something uh, pesos ang utang na po ng ating bansa. So ngayon po, that level is very high. Pero sabi ni Carlos Dominguez, Finance Secretary natin, sustainable naman daw at kaya pa po ng ating bansa. Talaga, kaya para raw natin, ho, mga kababayan. No? In 2020, po, na, to 2021, lumaki, lalong lumaki po ang ating pagkakautang panlabas. Kag, pan, uh, ka, uh, utang panlabas. Uh, umaabot po ng 2020. Ito, 2020, 1 trillion ho ang utang natin. Siguro, one uh, 1, 1 trillion to 2.7 trillion. Yan ang utang ho natin. Taong 2020. Ito, dalawang taon lamang po ito bibilangin natin. Ha? At uh, 2021, umabot na po ng 3.7 trillion. <laughs> Grabe umabot. Pagkakababayan, oh, dalawang taon lamang po ito, 3.1 trillion ang utang po natin palabas. Paano pa yung nauna? Kaya eh, umaabot po ng siguro 11 trillion pesos na ang utang po natin palabas. Maliit po ba ito? Malaki. Kaya po ba natin? Sustainable? And can our country handle this? Of course, oh, mga kaibigan, kaya po. Kanyang lamang hanggang saan kakayanin ng ating bansa oh, ang ganitong pagkakautan. Lalo na ngayon with the pandemic na wala namang pong makabuluhang responde ng ating pamahalaan. Lalo na uh, lumalala ho, hindi naman Hindi naman gumagaling ang Pilipinas sa COVID virus. Hindi eh. Lalong lumalala. Tignan ho ninyo itong ano. Tingnan po ninyo itong uh, reklamo ng isang kongresista from Cagayan de Oro City. Makailang ulit na rin pong tumatawag sa, sa ating pamahala through the uh, Department of Health, Secretary Duki, Secretary Carlos Galvez, Carlito Galvez, ng uh, Vaccine Czar, at ganun din po ang Chief of Staff ni Digong, si Mr. Nograles. Oh. nagpadala po ng sulat, uh, umihingi ng saklolo sa ating pamahalan ang kongresista from Cagayan de Oro para tulungan po sila sapagkat isang buwan at kalahati na po tumataas, sumisirit ang COVID virus sa kanilang lugar. But there is no response at all from the three gentlemen. Mat mabigat na ho ito, mga, mga kababayan. Oh, Areas of concern, kabilang po ang Cagayan de Oro. Mayigit ng 3,600, malapit ng maging 4,000 ang bilang ng COVID cases sa kanila. Their hospitals are overwhelmed already. Parang sa Davao City din po yan mga kababay. So, Mindanao is suffering from virus infection at matindi po ang pagsirit mo dito. Ganon din po ang Visayas. Oh, medyo humupa ng konti dito sa NCR, pero hindi po bumaba from 7,000, 6,000. Iyan pa rin ho ang bilang ng naitatala new COVID cases dito sa NCR. There's nothing to be proud about with this uh, number. So mga kabayan, sapagkat mataaso ito eh. Kanya na ang ating Pangulong Duterte hindi pa po talaga ibinaba ang classification ng uh, Metro Manila. GCQ pa rin with heightened restrictions. I do not know when, but they are going to uh, uh, reclassify this uh, in uh, sa, sa Metro Manila by June 24 daw po. That's uh, how many days from now. Pero kung hindi tayo mag-iingat at hindi po, gumagawa ng paraan responde ang ating gobyerno para masugpo, ma makontrol ang uh, virus po, mahirapan po tayo dito. Lalaki at lalaki po ang pagkakautan po natin sapagkat we will be needing these vaccines. So ngayon po mga kababayan, wala hong dumarating. May may na dumadating pa, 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 kaunti -kunti. Pero we need a lot of uh, vaccines. Hindi nga dumadating yung mga order po ng mga private ng nasa pribadong sektor. Hindi ko alam kung ito lang, ito mga dumarating. Ito yung mga sa gobyerno pa lamang. But what about the private sector? Paano mababakunahan ang, ang ating mga mga manggagawa po? Umihingi po ng Saklolo, ang Cagayan de Oro and other provinces in Mindanao. Pero there is no vaccine going on there. Vaccine is the only antidote to this virus po, mga kababayan. We all know that already. Napapag-alaman na natin kahit hindi po tayo medical expert. With this pandemic ho in our midst, na memorize na rin po natin sa -twi, sa tweet-tweet na. Ito pinag-uusapan ho sa mga balita, di ba? Oh? <laughs> Bakuna Oh? na daw po talaga ang kailangan para masag po ang virus. But we do not have the, we do not have the vaccine, oh. Pinapangako, darating na, darating na, darating na. Pero Pangunti-kunti ako oh, eh. Sana ho yung uh, si pinapangako naman ng Amerika, makarating na talaga sana, ano? Pero hindi ko alam kung babayaran natin ito. Babayaran po ba natin, Mr. Galvez, sir? Meron po ba kayong sinasabi na libre ito na magagaling sa Amerika? yang eh, sabi ng Amerika, we will uh, prioritize the Philippines. Yan ang sinasabi ng Amerika ho oh, eh. Kanya nga lang, oh. hindi ko maintindihan kung bakit hindi pa rin makikipagkaibigan ng todo-todo ang ating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Amerikano. E nasa kanila ho oh, ang kalakhang bahagi ng mga bakuna na kakailanganin nun natin. So where is the utang na loob, Mr. President? Bakit tayo makikipag-utang na loob sa mga in-check? Eh, silang nagpapahirap po sa atin eh. Sinasakop po nyo ng ating bansa. Amerika po bang ginagawa po niya yan? Hindi ho eh. So ito po ang kalagayan po ng ating bansa. Hindi natin alam kung kanino tayo sus susuling ho mga kababayan. Eh mas gusto ng Pangulong Duterte sa mga komunistang in-check. O siya na lamang ho doon, pabayaan na ho natin siya. Di ba? Let us allow him to be the best friend of the Chinese communists. Let him be. Iwanan mo tayo dito. Okay lang po. Pero huwag tayong dadalhin sa China. O kaya huwag dadalhin ang mga komunistang incheck dito sa ating bansa. Magagalit po ang Pilipino. Magagalit po tayo. Di ba? Hindi ko maintindihan bakit ito ganito ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagmamatingas. E wala naman po magawa. Oh, pagmatigas ka, kung meron ka, you cannot ay nako na talaga. Hindi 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 ka na po pwedeng magyabang. Kung wala kang ipagyayabang, di ba? Eh tayo mga Pilipino, wala naman no tayo ipagyayabang. Hindi nga tayo makagawa ng ating sariling bakuna. Ni wala ho tayong sariling gamot. Alam po ba ninyo nung buhay na buhay pa po si Miriam Defensor Santiago? She was already talking as a senator din. Yung paghahanda ng ating bansa sa anumang uri ng pandemya. She was already talking about virus, oh, mga kababay. Meron siyang anticipation. Eh. Hindi ko alam kung bakit naiisip po niya yun. Huh? But that is the kind of leader that prepares her country to the worst scenarios oh, na mangyayari. And tignan ho Ngayon, may pandemia. We were caught flat-footed. Literally, oh, mga kaibigan mga kababayan. So, eto. Wala tayong magawa. Tapos, binigyan ho tayo ng mga, mga kumunistang intik. Sa milyon doses ng, ano, ng Sinovac. Tuwan-tuwa ho tayo. Utang na loobo natin. Kanya, anuman ang gawin po ng mga Echequa, mga kumunistang intik dito sa ating bayan, okay na lang na kayo papangulong Duterte. Gawin daw tayong probinsya ng China, okay na rin o sa kanya. Meron daw tayong utang na loob. Oh? Pagkatapos, padalhan na tayo ng sankatutak ng mga war, uh, be vessel sa uh, West Philippine Sea. Walang magawa ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatungangan na lamang ho. Oh. Oh. Nakatihaya na lamang siya. Sige, come on, come on, guys. Pasok na ho kayo. Hindi namin kayo gagambalain. Yan ang Pangulong Rodrigo Duterte. Kanya, ito. Nagagalit si Manny Pacquiao sa kanya. Pero anong sabi niya kay Pacquiao? Oy, mag aral ka muna, bata, ng foreign policy. E sumagot si Pacquiao, anong foreign policy pinag-uusapan natin dito? Sabi ni Manny Pacquiao, simple lang ako sa kanya Anong foreign policy pinag-uusapan? Nilululusok ka ng komunistang inchik. Foreign policy ka pa, ipagtanggol mo ang iyong sumerinidad. Ipagtanggol mo ang iyong bansa. Da, is the foreign policy. I agree with him, my friends. I agree with Manny Pacquiao. Oh, mga kababay. <laughs> Grabe talaga ito. Foreign policy. Ano foreign policy nga naman po ang pinag-uusapan natin dito? Ikinakahoy ka na ng agresor. Ha? Huh? Kinukuha na yung mga isla mo. Naglalagay na ho sila ng mga bomba. Ha? Huh? pag sa iyong bansa. Ako, Diyos ko po mga kababay. Foreign policy pang pag-uusapan. Tama ho si Manny Pacquiao. At this instant ho, mga kaibigan, nakikita ho natin ang pananakop ng bansang China sa ating bansa, sarili nating bansa. Bakit ho natin papayagan yung ganyan? Bakit? Bakit? <laughs> ang kinakatwiran ni Mr. Duterte, pinagbibintangan pa niya Amerika, pinagbibintangan niya mga dating mga mga uh, leaders ho natin dito sa ating That's sour gripping ho, mga kababayan. Naghahanap po ng dahilan para hindi siya guma gumalaw. Pero kung talagang presidente po siya, leader po siya ng ating bansa, immediately po ipagtanggol niya ang ating bansa sa pananakop po ng mga banyaga dito sa atin. Huwag nang, wag nang gumamit pa ng kung anong mga dahilan. Sinasakop ka na ng komunistang in-check dito sa iyong sariling bayan. Mga nga ka pa. Eh ganyan talaga ho, mga kababayan. Ang mga ayaw gumalaw. Ha? Ayaw gumalaw. Naibenta na nga siguro itong bayan, bansa natin, ho, mga kababayan. Hindi ko alam kung magkaano. Ha? Magkaano kaya? <laughs> Jenna. Jenna Remo, magandang gabi. How are you? Good evening. Ah... Uh, Gen Rambo. Okay. Magandang gabi po. Los Unidos of Benteyos. Ah, uh, watching with you. Good evening. Okay. Josephine Roquero is also watching. Good evening, ma'am. Mr. Jonisho Poras. Yes. Good evening po, Sir Ben Paypon. Ah, uh, uh, at sa lahat ng ka your honor, please. God bless po sa ating lahat. Ayan. Jenna, basta si Tata Ben, buo araw ni Ricardo Remo. <laughs> Bawal na naman ako gumagamit, gumamit cellphone kasi kukunin na. ha, <laughs> ah, ganun na. Jen, Jenna, iibigay mo na muna. Tabihan mo na lang si, si Mang Rick. Tabihan mo na lang ah, uh, at makinig kayong pareho. Approve. Angel Zai. Uh, good evening. And uh, clap, clap, clap po siya. Ayan. Oops. Aha. Uh, lang. Bakit nagkaganon? Ang biliso na kumalaw itong ating ano eh. Ayan, yan, yan. Yan, okay. Los Onidos, Subenteos. Yes, sabi niya. Okay. Kasi ang daming, ang daming sumisingit, you know. Josephine Roquero, good evening, Sir Ben Paipon and Miss Universe. And Your Honor, please, blessed Tuesday. God bless always. God first. Yan ang gusto mo ko. God first. Ganon din po si Los Unidos of so Enteos. Yeah! Sabi na. Okay. Yan na. Uh, ito na. Inuha na. Cellphone. <laughs> Para nakikita. Nakikinit ako na eh. Okay. Bigay mo na. Pero sa tabi ka lang. Uh, Ricky Pisoy, poging pare ko. Good day. Ay, Andre, mas pogi ka kung mag-ahit ka. Maligo ko na nga. <laughs> si pare ng Ricky Pisoy. Thank you very much, Padre. Chincha Buste, a blessed evening po, Sir Ben, at sa iyong pamilya, at sa lahat ng inyong taga-subaybay. So sabi ni Ma'am Cynthia, magandang gabi po sa ating lahat. Kasama po si si Los Unidos Juventus. Good evening po kami and to all viewers. More power and God bless. Maribel is watching. Good evening, Maribel. Mercedes Ong, ma-mercy. Good evening. Good evening po, Kuya Ben Paipon and Madam. Palagi po kayo mag-iingat. God bless po. Stay safe. Angelica Paz, good evening, ma'am. Good evening, po, sir. Ben, your honor, please. And Bam Lin, Miss Universe, God bless you always. And more power. Keep safe sa buong BSCC family. Kaano kadami yung trillion, pre? Ha? Uh, siguro, partner, maglatag ka ng tig iisang libo mula dito sa Manila. Uh, papuntang Baguio. Kaalam mo na kung gaano kalayo yan. Siguro mga pagdudugtugmin mo pis, eh, yung isang libo, ha? O, oh, hanggang Baguio. Siguro mga sampung beses. Sampung beses paikot, pabalik. Back and forth. Yan ho ang karami ga ng isang trilyon. E utang muna ho natin eh. Tatlo. 3.7 trillion pesos sa ano lang ito ha sa pande sa, sa, bakuna lamang ito mga kababayan tapos sabi ni Mr. Rodrilon hindi ko napanood ito kaninang umaga because I had something to do ang sabi po ni Mr. Rodrilon 82.5 billion pesos na po ang nagastos natin sa bakuna pero walang bakuna na dumarating pakunti-kunti lang po ngayon eto po oh, humihingi na naman ng 25 billion pesos hindi ko alam kung anong nangyari na Well, somebody please tell me kung ano po yung uh, naging uh, result ng uh, pag-uusap o public hearing sa Senado kanina. Okay? Ano kayo na pag-usapan po doon? Okay? Alam mo na, Padre, kung gaano karami ang isang trilyon. Ha? Limang beso, sampung beso siguro, pabalik. Manila, Baguio, Baguio, Manila. Yan, karami po ng trilyon. Okay? Globar, Renaline! Gandang gabi po, Tatay Ben. Watching here in Trece Martires, Cavite. Love, love, love. Oh, heart, heart, heart. God bless po. Tata Ben Paipon. Okay, good evening. Sunny Baguio. Good evening po, Tata Ben. Stay safe always. Jenna Remo Tama. Sa tabi ka lang niya. <laughs> Sa tabi ka lang niyan. Hindi kayo mag-aaway niyan. Sige. Ha? Ariglado. Lado. ha? Okay. Ah... Uh... Huwag mong kaawayin. Eh. <laughs> Eve M. Ramos is now watching. Eve, good evening, Sir Ben Paipon, Your Honor, please, and Miss Universe. Pagandang gabi po sa inyo. Sasarap ng mga ulam na niyahahanda ni Eve. Talagang uh, nakatakam-takam, ha? Ah? right. Perfecto T. Bordalio is watching. Get well soon sa akin. Bakit? Anong nangyari sa iyo, Padre? Ha? Huh? Are you sick? Hmm? Uh, magpagaling ka, partner. At sana naman eh uh, gumaling ka agad ha? para maalalayan nun natin ang ating mga mga kaibigan, mga kabayan na nabibiktima po ito ng online lending na ito. Armando Dungo. Nako, Mr. Ben Paipon. Labing uh, isang trilyong piso utang ng bansa pero kinonvert sa dollar kaya bubaba sa bilyon na lang 11 trillion plus 50 oh, times 50 equals oh, 200 billion dollars <laughs> sabi niya eh hindi ganyan hindi trillion na ho ito hindi na po i-convert hindi na i-convert sa trillion as ah, sa, sa dollar ho ito Nanggaling na po sa dolyar yan eh oh yung mga pang utang ko natin panlabas This is now the peso equivalent from the dollar. Buddy Badilio is watching. Good evening, buddy. Gandang gabi, Mr. Rufino Pablo Tataping is watching. Good evening po. And Venice Rain is also watching. Si Rain siguro ito, no? Johnny Shupuras, nakakalungkot, Sir Ben. Pinabayaan na lang ng mga ibang Pilipino ang mga Nagdakaos sa kaban ng bayan gaya sa PhilHealth, PCSO, uh BIR, bogo at iba pa. Ang vaccine wala pa din. Kaya dumadami dami ang COVID-19. Dumadami dami ang COVID-19. Oh. Huh? Sobrang yabang ng presidente sa maliit na Pilipino pero sa komunistang in check. siya. <laughs> That is the truth. O oh, mga kababayan. Ang yabang niya kung dito. O oh, tingnan nun niyo. Kung laitin po niya si Lenny Robredo, hintayin mo. ah, Papalitan ka na ni Lenny Robredo. <laughs> oh, Di ba? Ano sa tingin nun niyo mga kababayan? Si Ma'am Lenny ang papalit kay Digong. Maniwala ko kayo. Lalo-lalo ko, supportahan po ng bawat Pilipino na nagpamahal sa ating inang bayan, there is no doubt in my mind. oh huh? there will be a change in the leadership in our country. Okay? Angelica pas si Miriam Defensor Santiago po ay ang president. We, we never had. The best president we never had. I agree with you, Angelica. She had vision. Yan, tama. Sayang nga po, yang hindi pinansin na inilatag yung Pandemic and All Hazards Preparedness Act. Yun, hindi ko lang mahalaw kanina. Ito yung inilatag niya, Pandemic and All Hazards Preparedness Act noon sa Senado kasi kanya-kanyang vested interest ang mga nilalatag ng mga kasama niya noon. Alam po ninyo mga kababayan, at this stage of the ball game where we have the pandemic, dapat meron na ho tayong sariling bakuna eh. But nobody from the government from that time on ho, mga kaibigan, never thought of developing our own. Yung gamitin natin, pananggalan sa mga virus ho, mga bakteriya ho, wala po eh. Walang nag-iisip, walang naghahanda, kanya ito, we are at the mercy of other people. Sa bigas, ganun din ho mga kababayan. Sa karne, we import. No? Hindi naman lang tayo ng ASF. Wala na, takbo na tayo sa ibang bansa ho eh. Hindi tayo tumatakbo sa ating sariling mga kababayan. Tumatakbo po tayo sa ibang bansa. Bakit no? Why? Because we do not have it. And nobody is preparing for it we have a Department of Agriculture walang, walang magawa sapagkat vested interest sabi nga ni Angelica vested interest mga hayop na ito eh. oh. nakakalungkot ito mga kababayan Department of Health naganda po ba? Ano ba yung sinasabi ni Ma'am Miriam, the defensor sa Chagunon? Ang sinasabi lamang naman po, darating po, kasi nangyari na po eh. Nangyari na po sa ibang mga bansa, eh, dito sa atin, marami na pong namamatay because of virus. Okay? Sabi niya, darating po pa naman, para nakikinig niya, nakikinitan niya eh. That there will be mas grabing mga sakuna na kakaharapin po natin. Kaya maganda na po tayo. Pero hindi po pinansin eh. Walang pumansin nagkaroon nga tayo ng pamunan sa talagang pinaglalaban ni Mel ni, parang uh, Willie really Espiritu ng For Your Information BSCC po ha? pinaglalaban talaga nila ito kanya nga lang napunta ho sa Indonesia sariling atin ho mga kababayan ipinamigay ho sa ibang bansa samantala wala ho tayong gabot para sa COVID wala tayong bakuna anong klaseng gobyerno ito mga kababayan anong klaseng gobyerno meron po ang bansang Pilipinas. I cannot, hindi ko mai, hindi ko maisip ano ba yung nangyayari po sa akin. Salamat po, Angelica, for reminding us. Nabanggit ko nga kanina yung si Ma'am uh, Miriam Defensor Santiago, the best president we never had. Oh? May Mai Ling. Good evening po, sir. May Ling. Oh, <laughs> A Chinese yata ito. Huh? Baka, good evening, sir. Sabi naman niya, good evening. Magandang gabi. Hmm? Armando Badi Badillo. Good evening, pare. I am watching. Oh, dagdagan ko. Whether you like it or not. <laughs> Badi, good evening, padre. Magandang gabi sa iyo. An Anri Azil at Slam. at ah, et Alam. Malati. <laughs> Bakit po kayo kay kay kinahihirapan pa ninyo ako. Ang hirap-hirap big kasi ng mga ganito, mga binabarikta na ninyo ang pangapangalan ninyo eh. Good evening po, Your Honor. Sabi ni Anaris, ana Anari -Ana Asila, Azil Etalam. Hmm? Good evening. Mercy ong audio po, Kuya Ben, para kayo may halak eh. Oh, may problema? Wala asakanya ah, sa kanya. Sa iyo daw yan, ah, Ma'am Mercy. Ayusin mo yung video mo dyan, yung, yung, uh, audio. Pre, God first, naligo na ako. <laughs> Paudit audit yan. <laughs> kami ni paring, uh, paring uh, Isoy. Minsan kasi nag-video call kami yung dalawa. Oh, naka, naka, supply na ako sa sarili ko, naayos ko na yung sarili ko, hindi pa naman ako maproprograma, Pero nakaligo na rin ako. And nang makita ko siya, bagagang kanyang mga, yung buhok, parang ano, eh, sabi ko pare, naligo pa Nagulat ang mama. <laughs> Alright oh, mga babayan, tuloy-tuloy po ang ating uh, Your Honor, please. Sana ho, oh, mag-e-enjoy po kayo. Uh, uh, wag, wag lamang ho kayo makinig, ha? Mang Ricardo, wag lamang ho kayong makinig. Contribute, comment, say your piece. Magpadala mag, mag, mag ho kayo ng inyong pananaw, opinion sa mga pinag-uusapan natin. This is the only way to save our country when everybody participates. Kung makikisahong tayo, hindi po natin uh, magagawa na baguhin ang ating bayan kung hindi po tayo makikipagtulungan. Okay? We have to do our share. We have to perform our roles as good citizens of our country. Ricky Tesoy, Len for President, Pacquiao, Vice President. I think that looks like like it or better. Huh? Pwede rin po. Huh? Pwede rin po. Basta si Len siguro, I think uh, alam niyo sa para sa akin ho mga kaibigan, itong uh, uh, hindi na pagpatuloy nila Bob Grace po, uh, sino po ba yung iba, Nancy Binay, sina Vilma Santos, Recto, sino po ba yung ibang mga wannabe sa presidential books? Uh, almost immediately as soon as they were nominated for the presidency uh, nag ano sila eh Uh, umayaw eh, umayaw na. Sabi po ng mga kabila, nakikita na ninyo, wala silang mabubuo. Pero hindi po nila alam na itong mga wannabes na ito, pagbibigay ka lang kay Ma'am Lenny Robredo, hindi na si tutuloy. Because they want one single candidate for the opposition. Laban dito sa Duterte administration. Eh, panlaban naman nila, Duterte, Duterte. Dalawa eh. Riding in tandem yan. Ba, hindi na po, po pwede pag-iwalay. Bongo for president. Nako, that's a lot of nonsense. Sabi nga po nung matandang ka, kausap ko kanina. <laughs> Sabi niya, that's a lot of nonsense. O nga naman, ho, mga kababayan, mag-isip-isip na po tayo. Ho. Ha? Pwede, pwede. Sana live. Lizelle is watching. Good evening, ma'am. Ma'am Mercy Ong, naku Kuya Ben, sorry po. Hindi ako boboto for President kung, kung Sir Mel tatakbo. Boboto ko siya. <laughs> Ganun na Talaga naman. Okay. okay. Angelica Paz watching. Uh, magpapa Magpapagpalang gabi, Your Honor, Sir Ben Paipon, Sanalive. Okay. Charlie Fry. Oy, kumusta ka na, Charlie? Are you okay na? pinapatakbong senadors ni Tatay Diggs si Willie Revillame. Oh, really? Gagamitin yung tao katulad ng ginawang paggamit kay Pacquiao dati na ngayon ay nila lait-lait na lang. Nila matapos mapa kinabangan. What? Talaga naman po ito. I hope Willie Revillame will uh, will think of the country over oneself or, oh, or the interest of one politician like somebody who wants to perpetuate himself in power. Alam ko po, malaki may, may tutulong ni Willie really Revilla. Isa pa matulungin din ang taong ito eh. But for him to become Senator Ho, oh, that's another question. Meron pang pa nga eh. Gusto nilang Ilaban din daw po ang aking paborito sa ang probinsyano, si Coco Martin. Sir, ipaalala ko lamang ho sa inyong dalawa, Willie at uh, Coco Martin. Ang comment po ni Dolphy nung siya po ay buhay pa, gustong patakbuhin pang alkalde ng lungsod ng Manila. Alam nyo ang sinabi ni parin Dolphy ho, mga kaibigan, during those days? katanyagan ho niya, kasikatan ho niya. Sabi niya, mga bari ko eh, alam ko mananalo ka ako eh. Mananalo ako pang pangulo, ay pang, uh, pang alkalde. Pero, ano gagawin ko? <laughs> Diyos ko po. I have no, ano, I have no bias against mga actors or actresses. Pero may meron naman po kasi mga mga artista ho natin at mga aktor ho natin na talagang nag-aral, at na talagang meron pong ibubuga as politicians kung tutusin. Pero hindi po lahat ng mga aktor at mga actresses ay meron pong acumen as politicians. As politicians. They are not politicians. So actors and actresses are not politicians. Iba po yung larangan ng kanilang industriya. Iba po yung kanilang ginagalawan eh. Manligaw, magkaroon ng girlfriend, boyfriend, ganun lang po ang mga artista. Kumita ng pera, magpasaya sa tao. Wala pong iniintinding prinsipyo. Wala pong iniintinding batas. Wala pong iniintinding pagpapatupad ng batas. O ngayon, bigla mong ilalagay sa, ano, sa politika. I don't think this is fair to the Filipino people. Humahanga po tayo mga kababayan, sa mga artista. Katulad po niyan. Ako, ho, almost every day, kung meron pong panahon, okay? I watch ang promensyano. Bakit? Eh gusto ko eh. Kasi may message. Meron po silang, meron pong ano eh, meron po akong napupulot eh. Yung mga nangyayari sa ating bansa, na isasalarawan ho sa kanilang teleserya. Eh gusto ko po yun. Yan po, eh, pinangungunahan ni Coco Martin. Kaya, kung meron pong uh, adverse uh, uh, items against Coco Martin, nasasaktan po ako kasi meron po akong attachment to the guy. Oh. Kaya lang, ho pagdating naman po sa bansa na ho natin, ito na ho yung Pilipinas, so, pinag-aagawan natin. Ayan ako, inaagaw na nga ng mga komunistang in-check. Hindi pa tayo gagawa ng paraan para i-save ito. At maglalagay pa tayo ng mga artistang uh, magteteleserye lamang po sa, sa, Senado, sa Kongreso. Eh mag-isip-isip po tayo mga kababayan. Sana ho, mag-isip-isip po tayo mabuti. I have nothing against artists. Provided, dyan lang muna sila. Patapusin lang muna natin itong gulo na ito na ginawa ng Pangulong Rodrigo Duterte. Maglagay po tayo ng talagang merong prinsipyo mga kababayan na natin. People who, who can best serve the interests of the Filipino people and not themselves. So, not vested interest. Self-interest. So wag naman po sana. Uulitin ko po, ano magagawa po ng mga artista ngayon? Magiging kongresista sila? Magiging senador? Gagawa po sila ng batas? Anong batas? Oh? So? Ano batas? ta? Eh ilan ilan bes ilan ilan po mga artista ho natin ang nandiyan na po sa Senado. Oh? Meron po ba silang batas na naggawa na oh talaga kapakinabang sa Pilipino? Eh, hindi po. Meron tayong Jingo Estrada. Meron tayong Bong Revilla ho, mga kaibigan. Eto eh, ito na-involve na, na sa graft and corruption, my friends hundreds of billions of pesos o oh, mga kaibigan. Nakinuhan nila eh. Sa kanilang pidaf. Pork barrel po ito eh. Kaya nga ho, nakulong po sila eh. Yan po eh. Kaya mapatunayan pa o hindi mapatunayan this is where justice in the Philippines comes in again. Ano? Pero santambak po ang ebidensya ho nandyan po sa sa Justice Department ho, they cannot get away with it, including Mr. Johnny Ponce Enrile, really, si mang, mang Johnny ho. Yan po ang nakitaan talaga, talagang massive graft and corruption. Pagkatapos so, na naman po tayo ng mga artista, Ho? Will review ko Coco, Coco Martin. ko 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 mga ko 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 sandali lang. Pinapatakbong senador <laughs> si Willie Revillame. Uh, Sir Willie, kasesya na. Pero palagay ko, tutukan mo na lamang si John Lloyd. Okay? Maganda ho yung ginawa mo because you save John Lloyd. Yan naman talaga ang dapat lang. Kasama ni niya sa pagka ho eh. Sama mo siya. Okay, para mabuhay po siya. Pero sabihin mo sa kanya, wag nang gagawin yung ginawa niya kay uh, uh, <laughs> oh, di ba? Huwag niyang uunitin yun sapagkat lulubog ulit siya. Di ba? Kakamit po ng droga. Ano? Diyos ko po. Ay, nako. Charlie, thank you for reminding me of Coco Martin. Alam, paborito ko talaga ako yan. Pasensya na ako. Pero I would not like him. I would not recommend that Coco Martin will run for the Senate. Not at this time. May madami din po mga kababayan natin ang ayaw sumuporta sa tama. Actually, talaga ho. Kung ano pa yung tama, kung ano po yung dapat na gawin natin, ayaw natin. Bakit? Meron tayong tinatawag na loyalty sa mga politiko. Kahit alam na po natin, Mali na yung pinaglalaban. Nandun pa rin tayo. Nakakasisik. Mailing, tama ka o dyan. But we have to search for the truth. Dapat sa tama lamang tayo. Dapat sa dapat lamang putayo tayo. Okay? All right. Huh? Alex C. Aquino is watching. Alex, mag-comment ka, partner. <laughs> mag-comment ka dito. Huh? Please. Chincha Buste. <clears throat> Sana maging matalino na ang taong bayan sa pagpili ng mga leader sa next election. Panalangin ho natin, mga kababayan. We pray na ito ang masunod sana. Yung mga butante po ba, nakapagparehistro na ho kayo. Yung mga bagong butante po, yung mga may problema nung nakaraang ngalala, naayos na po ba ninyo? Kung hindi po kayo makaboto, just ko, day, You are missing uh, half of your life po. Hindi kayo kabahagi sa tunay na pagbabago kung hindi po kayo makaboto sa darating na halalan. This is the moment when we have to prove to all and sundry that the Filipinos love their own country over and above anything else, including themselves. Diba? Nag-iisang na natin ito. Mahalin natin. Huwag nating payagang agawin ito ng mga komunista sa pamamagitan po ng Pangulo ho natin. Ano ba naman yan, mga kababayan? Pangulo ho natin pinamibigay ang ating bansa sa mga komunista in -check. Samantalang komunista ang Pilipino daw ho. Ha? Sila din nagpansagod na ito masama komunista ang Pilipino. Pinapatay ho nila. Pinapatay po. Di ba? Pero yung mga komunista in eh, malaya ho silang nakakapag negosyo dito sa ating bansa. Malaya ho silang nakakagawa ng krimen dito sa ating bansa. Kaya anong klase ito? Komunista ang yan. O, isat na buhay talaga ito mga kababayan. Ito po ang dapat po nating palitan. Ito dapat ang itutuwid natin sapagkat nararapat lamang po na ituwid ito. Okay? Nagplay ng video sa show ni Willie na video call ni Duterte sa kanya. Saying that his slot is open to the last minute until he made up his mind. Oh, ganun. <laughs> Talaga. So, you see mga kababayan, the, the president is playing with fire. Wala na ho siyang matakbuhan kung hindi yung mga artista na hinahangaan ng taong bayan. Okay? Paghanga po dahil magaling umarte. Pero pagdating po sa paggawa sa gobyerno, yung kailangan nun natin. Senador, ano po ba ang, ang primary role ng isang senador? Hindi po ba mag-isip kung ano ang ikabubuti ng ating bansa sa pamamagitan po ng paggawa ng mga batas? Kaya ba kaya ni Sir Willie Hoya? Baka naman pag nanalang pang, uh, pang senador si Mr. Willie Revillame, eh, balik ko siya sa kanyang programa, wawawin. Wow, <laughs> Iwanan nun niya ang kanyang pagiging senador. Parang si Bongo, mga kababayan. Ito lamang po ang senador. Oh? Ah, uh, dapat to independent-minded ho oh, yung senador eh. Di ba? Pero ito lamang po ang senador. Nakapusod pa rin ho oh, ng Pangulong Rodrigo dyan sa Malacanang. Eh, siya pa rin ho oh, ang caretaker ng ating Pangulo, senador na ng bayan. Anong klase ito? Binoto ho oh, ng tao daw Ha, si Bongo po para maging senador. Pero pinili po niya caretaker ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Anong klase po ito? Mga kababay, what, what the hell is this? Charlie, ano ba ito? Oh, wala akong ano, I have no bias against Willie Revilla man. O talagang uh, sa tingin ni parang eh, si Mr. Willie Revilla na uh, makakatulong po siya sa sabayan. Eh meron pa tayong magagawa no. Pero tandaan ninyo tama babae. May kanya-kanyang roles tayo na dapat gagampanan sa buhay ko natin. Alam po ng bawat isa. Iyan. Okay? Ako? Alibawa. Announcer po ako eh. Ito ang uh, Mabuti pa nga ho yung mga announcer talaga. Kung minsan po talaga tutusin, well-versed po sila sa mga issues kasi nagre-research yan, naghahanda ng kanilang mga program. program. Al alam po nila kung ano ang problema ng bayan. At least they have the idea. Pero kung hindi naman po nag-aral at hindi naman po talaga uh, nakafocus so, sa trabaho, ito mga announcer, gusto lamang po nila eh, mag prestige, prestige, prestige oh, o kaya eh, kasikatan, yes, eh, hindi po sila nababagay maging politiko. Kasi, kung totoo sino, oh, ang pagiging politiko, hindi naman po masamang trabaho talaga yan. Kaya nga lang, pinasasama po ng mga nandyan na sapagkat ang unang inaatupag ng mga tarantadong ito ay magpayaman ng kanilang sarili at hindi po gumawa ng kabubuti ng kanilang bayan. So again, napakasilan ho ang pagiging politiko sa ngayon. Ang ating bayan, ang ating mga kapwa Pilipino, lumulubog sa kagagawan po ng mga inihahalal po natin mga politiko. Wala naman pong ibang nagpapalubog sa ating bayan kung hindi ito po, nandyan na ho sa pwesto. Ito dapat ang palitan ho natin at humana po tayo ng mga totoo, may pagmamalasakit, may liderato naman, na makakatulong po sa atin. Giginawa naman po sana ang buhay natin. Ang problema eh. Hindi tayo naghahanap po. Tulad niyan lalagay ni Pangulong Duterte, si Willie Ramirez. Ah, doon ako, doon ako. Si Willie, Willie, Willie. Ma, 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 maluwag po sa pera yan. <laughs> Nagpapamigay ng pera. E eh, ganyan din po bang gagawin niya sa Senado, magpapamigay ng pera. Ay, naku, mga kaibigan. Anyway. nag huh? uh, nagplay ng... Ah, uh, ayan, okay. Si, si Lazaro Ramos, dito sa Cagayan North. Nag-export ng black sand sa China. Inuhukay din ang ilalim ng dagat ng Cagayan. dinadala sa China as export ang black sand, destroying the ocean floor. Alam ba ni uh, Governor Madamba ito? Ha? Mr. Ramos? Governor, Governor Mad, madamba po ba yung gobernador dyan sa Cagayan? Eden Pedralvez, Rick Vargas, uh, ano, bang, pa, ano bang pangalan ng gobernador natin diyan sa Cagigaraw, Cagayan? Nababalitaan nga po natin ito mga kababayan. After Sambales, naubos na po Black Sun dito eh. Tanong po niyo kay pareng Willie really Spirit for your information alas 8:30 ng umaga hanggang alas 9:30 every day Monday to Friday po yan. Tanong po niyo sa kanya anong ginawaho nila dyan sa Sambales, sa Karagatan po ng Sambales. Ng mga insekho mga kababayan, komunistang insek. Ngayon, nandyan na po sila sa Cagayan. Diyos ko po mga kaibigan, dinadala sa China as export ang black sand destroying the ocean floor. Meron po bang ginagawa ang Pangulong Duterte? Wala po bang nakakaalam sa Department of Trade, sa mga militar ho natin, sa mga polis ho natin na nandyan po sa area? Hindi po ba nyo nakikita ang ginagawa ng mga komunistang in-check na ito? Yan ho, mga kababayan ko. Mr. Lazaro Ramos, thank you very much. Oh, sana continue to update us sa ginagawa ng mga komunistang in check na ito. bago natin payagan na agawin o nila ang mga minerals po natin. That is why they are uh, talagang kinukuha nila yung West Philippines, because underneath sa ilalim po ng dagat nandyan po yung mga mineral resources po na kailangan po ng ating bansang Pilipinas. Once they get those islands there. Nakapaglagay na po sila ng mga garrisons po nila, military artillery or whatever, ano ho? Nakalagay na ho dyan. Nakalatag na ho mga kababayan. Bobombahin na lamang po ang Pilipinas kung matigas ang ulo ho natin. But that's how these Chinese communists are doing in the Philippines. They are too aggressive talaga ho mga kababayan. Na minamadali na po nila na masakop na ito at ng probinsya. Ayan, They can do anything they want. Kasi, pabor na pabor sa kanila, ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan. Kasama na ako siguro si Willie Revillame. Well, hindi makakatanggi siguro ito. Gusto rin niya po eh, na maging sikat na sikat talaga. Not only as an artist, not only as a host, uh, actor, as a politician. Di ba? Pero what is he going to do? As a senator, ho, mga kababayan, tanungin nyo natin siya. Magpapamigay po ba siya ng pera sa Senado? Babalik po ba siya sa kanyang Wawa win when he, he is elected as senator of the Philippines? Oh my goodness, ho, mga kababayan. Charlie, wag kuya will. Mas malka ng mga Pilipino bilang isang ordinaryong mamamayan. Okay? Willie Revillame, listen to this. Wag kuya Willie mas mahal ka ng mga Pilipino bilang isang ordinaryong mamamayan. Yun ang dahilan kung bakit nakaka-relate kami sa iyo at kung bakit ikaw ay nananatiling inspirasyon sa amin na magbabago ang lahat ng iyan kapag sum sumausaw ka sa maruming mundo ng politika. Well said, Charlie Fry. Well said. Thank you very much. Maraming salamat. Ay, nako talaga. Sampung minuto po. Ano ito? Alas 9 na pala talaga. Alas 9 na. na nakakatakot ito mga nangyayari sa atin. Wala na hong masulingan ang Pangulo natin. Wala na hong sasali po ho sa kanya. Artista. O, oh, yun na ho, mga kababayan. Eh, ang kinukuha na ni Mr. Duterte. Kino pa kaya? Yung mga nasa religious organizations. At, <laughs> oh, sige nga, Ricky Tisoy, Rafi Tulpo for Senator. Ayan. Malapit sa tanjang ho ni, mga, ni Duterte hoyan mga kababayan. Mga Tulpo brothers. They are there. Oh, yan ang tagapagtanggol ng mga ni, ni Mr. Duterte Ay, naka. Charlie Fry, Willie Revillame, you, you do not need politics. These politicians are the ones who need you. Gagamitin ka lang ng mga mapagsamantalang tao. Makikisakay sa iyong popularidad para sila ay patuloy na magnanakaw sa kaban ng bayan. This is most unfortunate, to, but this is the truth. Okay? Ang laki-laki na po ng ninanakaw nila sa ating bayan, hindi pa, si, hindi pa rin sila tumitigil. They need people like Willie Rebellion to push them forward. More, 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 nakawin. More, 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 pag nanakaw. Sana wag na umsumausaw sa politika ang mga may tao, mga mga tao may ginto ang puso. Really reveal really, I mean, loves the poor very much. That is why the poor loves him very much. Nakakatakot ito mga kaibigan. Pagka ginamit ni Digong na maging politiko, itong si Willie Revillame, really, I mean, his life will totally change mga kaibigan. Kahawa-awa muli ang ating mga kababayan mga mahihirap. Mabuti na po ngayon. Eh. Nakakatawa po sila. Masaya sila pagka nakikita nila si Pare Will. Kasi meron silang aasahan po eh. Aasahan hindi nila kauho ng kanilang iniidolo. Eh paano na ho yan mga kaibigan? Kung nasa politika na si Paring Willie, ha? pinaghihinalaan na rin po ng taong bayan, sumasaw-saw na po sa pinagbumulan ng pera ng mga politiko. Makakalimutan na po niya ang kanyang responsibilidad sa mga mahirap na nagbigay sa kanya ng pagkakataong bumalik sa dati ho. Kasi nawala na po ang uh, ang uh, atensyon ng tao nung araw eh. Pero you know, mababaitang tao talaga. Gusto nila yung nakaka-relate ko sila. And Willie really, fits that role very very well. Oh, sana ho, hindi na po magbago yan. Yan ka lang muna, Willie. You have a lot of money already. You have a lot of money to give. You do not need to be, to be a politician to give more. Hindi. Hindi po eh. Baka may madamay ka pa sa ginagawa ng mga politiko, baka ikaw eh mahalo sa kanila, ikaw ang uh, madalaho nila, eh mahirap yun. Mabuti kung ikaw ang magdadala sa kanila, but that will never happen. Di ba? Masyadong ma merong magne malakas na magneto ang salapi. Hmm? Ikaw eh hindi mo na kailangan ng salapi. You can give as much as you want huh, to ordinary people. And that is why they love you because hindi po nang sama sa masama ang ipinamimigay mo sa kanila, Sir Willie Revilla Messer. Oh, naniniwala po kami na tama ang pinanggagalingan ng pera mo. Oh, hindi mo ninanakaw yan. Pero kung ikaw ay magiging politiko, baka magbago yan. Kita ho ninyo mga kababayan, Meron po bang politiko na nakapag-donate ng 5 billion pesos para sa PGHs ng siya, nung na, dyan sa PGHs? Only Willie Revilla may oh. But is not a politician. Oh. Yan ang pagmamahal sa mga tao eh. Yung mga mahihirap. Because PGHs, ito yung hospital ng taong bayan ho oh, eh. Nakita mo oh, niya, nasunog. Pwede nagbigay po siya. Yan. Ang totoo, sana host, tinularan din po siya ng iba pang mga artista. Naka, na, na, napaka, napakaluwag po ng kanyang kalooban. Pero kung maging politiko po ito, maging kamukha ni Duterte, wow! Kalaban <laughs> ninyo. Hindi nagpayaman yan. Jesus Mariano Garapano. Ay, nako. Ito ho. Ay, sus. Aha. Nawala. Mm-hmm. Okay. Angelica Pas, Popularity voting po kasi nangyayari dito sa uh, bansa natin. Kaya nagagamit at nap nagpapagamit ang mga naturing ang sikat sa mga putante. Nakakalamang po kasi ho mga kababayan, ang mga popular. Because election is really popularity contest. Awareness. Yung mga nilalang ng tao, ay eh, sino bang ipoboto natin? paano malalaman po nung taga sulok ang kakandidatong senador mula sa Luzon? Hindi ma mahirapan po siya. Pero katulad nila mga Willie Revillame, eh, sila Coco uh, Rin, uh Coco Pimentan, ano? Coco Martin. <laughs> well, eh, madali na ho yun eh. They are known already. They're very popular. Unfortunately, ho, mga kababayan, their profession is different from that of the politician. Pagdating ho sa nandyan na ho sila, sa Kongreso, alimbawa, sa Senado, do you think they will be as effective as when they were ordinary actors and actresses na hinahangaan po ng taong bayan? Napatunayan na ho natin. Ang mga nasa media, nasa sa pelikula ho, na naging mga politiko. iilan lamang po siguro ang nagtagumpay at natupad ang kanilang pag-asa na talaga makatulong sa taong bayan sa kapagitan po ng paggawa ng mga batas for the people. One particular example, Loren Legardo. He is, he is still there, pero nasa probinsya na po siya. But she was very effective. Kapag meron siya pinagmulan eh. Yan po ang trabaho niya. Environment. When she was doing anchoring or environmental programs sa ABS-CBN. Di ba? Meron ho eh. Yung paglilingkod sa bayan, nandun ho sa pagsisimula po niya bilang anchor, bilang uh, documentary ano eh, uh, narrator ho, mga kababayan. Yan po ang kanyang trabaho. Kanya, madali po sa kanya nung siya po ay pumalaot sa politika as senator. Yan din po ang kanyang ginampunan, environmental protection. Pero ang isang artista ho, mga kababayan, may hirap po ito talaga ito. And, uh, entirely a, different profession. Not even a vocation, no? Profession, no, uh, mga kababayan? Napakahirap po yung sudden change. Ang takinonan no, nyo, nagpro-programa si Parang Willie ngayon, nagpapamigay ng ano, Iiwanan ho niya eh. Kasi magpo-focus na ho siya. Senador na ho siya eh. Titignan na siya. Sir Willie, really, sir. Hoy, congratulations, sir. Pero pagdating ho niya sa session hall, ano anong gagawin ho niya doon? <laughs> Ibang-iba po ang mundo ng politika at mundo ng mga artista. Hopefully, mga kababayan, sana ho, ang mag-isip-isip po ang mga artista. Inuulit ko lamang po ang uh, ang uh, katwiran po ni Dolphy nung siya po ay tanonging kandidato bilang Alcalde ng Maynila. I think he gave the very very bright answer ko. Mananalo ako. Opo. Okay, mananalo tayo. Magiging mayor po ako. Pero the question was Anong gagawin ko? Yun. Willie Revilleme, magiging senador. Pagka naging senador ito, ano bang gagawin ko dito? Ano yung ating programa? Babalik ba ako doon? Ihalal na ako kung uh, senador? Poco Martin, paano yung aking ang probinsyano? Paano si Ma'am Susan Roses? Wala na siyang kasama. Walang nga buhay na ito. Angelica Paz, popularity voting po kasi nangyayari dito sa bansa natin. Kaya nagpapagamit at magpapagamit ang mga naturingang sikat mga sa mga botante. Ayan ho. Tama po. Yun. Hmm? Okay, okay. Sandali lang ho. At nawala. Hmm. Eto na. Ayan, okay. Alexander Arenas, 120 milligrams worth of shabu. Di kayang pigilin. <laughs> ano ito, Alex? Alex huh? Christopher de Vera is watching. Charlie Fry is watching. Lazaro Ramos, matanda na ako. Ngayon lang ako nakakita. Ngayon lang ako nakita ang magulong palakad ng gobyerno. Nang hihinayang na po si Lazaro, Mr. Ramos. Tumandaan na po siya, pero ngayon lamang po siya nakakita ng palakad ng gobyernong ganire. Bordalio Perry Tabif. Oh, uh, Perry. <laughs> Pati ikaw ba naman? Huh? Uh, magbabalik. Watching with Perfecto T. Bordalio. So hindi ito si <laughs> Sige. Okay, okay. Adax Godwin Pangan is watching. Good evening. Magandang gabi po. Mr. Paras, tama po kayo, Sir Ben. Naghahanap ng taong malakas sa masa, si Duterte. Tulad ni Willie, malinaw na puro pang uuto lang ang ginagawa ni Digong. Kulang isang taon na lang, makukulong yan dahil manalong chak si VP Lenny. <laughs> Sana ho mag isip, -isip po yung milyong-milyong mga tagahanga ni Willie Revillame. Eh. Uh, hindi ko siya pipigilan. Hindi ko siya pipigilan. Because I know he knows what is best for himself and for the P Filipino people. Dito malalaman ho yung discretion ho, yung, yung pag-iisip na tama ho ng isang tao. Madalas kong sa sabi dito sa programa ho natin. Lahat tayo ho ginawa ng ating Panginoon Diyos na kumpleto po ang fakultate, faculty, faculties, faculties of a human person. 'Di ba? Lahat tayo may utak, lahat tayo may may puso, lahat tayo may mata, ilong, nganga, tenga, kamay, ah uh, paa, ah, and so on and so forth. Meron pong mas magandang pagkalagay, meron pong hindi. Pero lahat ito tayo meron pong pagkakataon na magtagumpay sa anumang gagawin po natin. Okay? That is the power of God. That's the might of God. Pwede ho niya tayong uh, gawing modelo, Pwede niya tayong gawing inspirasyon ng mga tao, so on and so forth, kahit wala ko tayong pinag-aralan. Di ba? Manny Pacquiao is one of them. Naging 8th Division champ sa boxing ho. Walang pinag-aralan masyado. Ngayon lamang po, nag, uh, nagsisikap po na matuto mag-ingles, na mag-aral ho. Mag-aral. Talaga naman po nag-aaral po si Manny Pacquiao ngayon. Tignan nunin niyo ang kanyang mga anak ko, English speaking. Yan ba ang sinasabi nyo natin? Walang pinag-aralan na. Okay? Pero, nung nagsisimula si Manny Pacquiao, yan po ang tunay na larawan ng Pilipino. Si Manny Pacquiao, nagsikap. Inami po niya ang God-given talent to achieve his goal in life. Iba yun eh. Iba po yun. Ginamit po niya ang kanyang talento to the health sa abot ng kanyang makakayanan sa tulong ng Panginoong Diyos nagtagumpay po si Manny pa. Hindi po ba? Inspirasyon sa ating lahat ngayon niya. Di ba? Pero anong ginawa ni Duterte? Oh, sa halip na buhayin ang inspirasyon ng taong bayan, nilait po niya si Manny Pacquiao. Pero Manny Pacquiao will rebound. Okay. Manny Pacquiao will grow. Hindi po natin po pwedeng tabunan ho ang ginawa na ng Diyos na inspirasyon ng taong bayan. That's Manny Pacquiao po. Lenny Robredo is the same. Oh, mga kababayan. Lenny Robredo Out of nowhere po, mga kababayan. Dahil lamang po sa mabuting pangpamamahala ng kanyang husband. Napasok sa politika. Sapagkat naitulak po siya. Wala na po siyang magawa kung hindi nandyan na po siya. Sa so nakita naman po niyo ang kanyang ginagawang paglilingkod sa ngayon. May kakayanan po siya sapagkat meron siyang talento eh. Abogada po siya eh. Diba? Hindi man abogado si Manny Pacquiao, pero inspirasyon ng taong bayan po yan. Inspirasyon. Ngayon, Lenny Robredo is also an inspiration of the Filipino people because nagtatagumpay po siya sa kanyang manginagawa para sa taong bayan. Hindi po para sa kanyang sarili. That is the difference of the politicians now. O oh, mga kaibigan, po kay Madam Lenny Robredo. Ang tunay na paglilingkod, hindi po para sa kanyang sarili, kundi po para sa tao bayan. I hope this, this two gentlemen and women, pagkasundo ho at pagka, sila na nga, sabi nga po ninyo eh, the Lenny for president, uh, Manny for vice president. After Lenny, si Manny naman well prepared na ho, si Manny siguro. But anyway, lahat ng mga ito ang naglalaro na po sa isip ng bawat Pilipino na nakikilala ho na we are, we are trying to discover the right combinations at saka yung mga totoong tao na dapat pong maglingkod sa taong bayan. Tama po kayo, Sir Ben. Naghahanap ng taong malakas sa basa si Duterte tulad ni Willie Rabillame, malinaw na puro pang uuto lang ang ginagawa ni Digong. Kulang isang taon na lang makukulong niyan dahil nanal, uh, mananalot siya si VP Lenny. Okay? Thank you very much, Mr. Puras. Benji Era Dalio. Dal, uh, Dalio is watching. Good evening, Benji. Gandang gabi po. Bless Solis is also watching. Josephine Roquero. Ay, sorry, na lobat phone ko, sir. <laughs> Wag kang mag-aalala, Josephine. Habol ka, habol, habol. Marami pa tayong uh, pag-uusapan ano dito. Chincha Buste. Dahil sa mga ginawang di maganda ng China sa Pilipinas, lalo na sa WPS at iba pang likas yaman natin, for delicadesa reasons, sana di natin tinanggap ang donasyon nilang bakuna. Magmumukha patuloy tayong siyang may utang na loob. E sa totoo lang, ay malaking pinsala ang ginawa nila sa ating bayan. This is the truth, oh, mga kababayan. Wala pa po yung pandemic, nagnanakaw na ho ang China ng mga isla natin. Nilulusog na po tayo dyan sa West Philippine Sea. Tinukuhan na nila yung mga black sando natin dito sa Sampales at ngayon nandyan po sila sa Cagayan. I do not know if they are elsewhere uh, all over the country. Hindi ko alam po mga kababayan. Sana ho merong magbubulgar sa ating mga kababayan. Ano ang ginagawa ng mga barkong, uh, inchi, barko ng incheck na nandyan po sa ating mga karagatan. Alam po ninyo yung pagkuha nila ng black sand sa ilalim ng dagat po yan? Masisira po ang corals natin, masisira po ang bahay ng... Ay nako talaga ho. Oh. Nagagawa po ng mga in ito mga kababayan sapagkat this is not their country. Hindi po sa kanila ito eh. Bakit hindi nila gawin doon sa kanilang parte sa, sa sa kanila, sa China? Bakit sila lumilipat? Nangagaw po ng teritoryo na may teritoryo. Pinapaboran naman ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Oh, ayun ako. Ayun ako talaga. Hindi tayo ang may utang na loob sa China. Ho. Wala tayong utang na loob dyan. Hmm? Nagnanakaw na sila. Wala pa po yung pandemic para mapagtakpan ang kanilang ginagawang katarandaduhan sa South China Sea and elsewhere sa mga sambansawan natin. Ayun, kunwari, magbabubait si, so, so sila. Nagdo-donate ho. Oh, tapos tayo ngayon, ah, merong utang na loob sa kanila, Eli Taparan, sir. Bakit ho ganito? Si Eli Taparan is watching from Canada ho. I hope he's still uh, with us. Ha? Sana nasa atin pa si Eli taparan, kaibigan nyo natin ito sa pamamahayag, nag-migrate nag, uh, daw na yata sa Canada. Ricky Tsoy, paano at sino nagbigay ng permit sa kanila to harvest the minerals? Sa sino pa? Eh parang sa ano yan eh. para walang kaiban po yan, mga kababayan. Sa pag-pokuari. Uh, Di po ba dito sa bayan ng Rizal, uh, lalawigan po ng Rizal, ang dami pong bayan ngayon dyan na kalbo na. Eh sino po ba ang nagbibigay ng permit? Hindi po ang DNR. It is the local government ho, mga kababayan, para sirain ang ating mga kabundukan. Meron din pong uh, uh, um, uh Environmental compliance certificate ni bibigay po ang Department of Environment and Natural Resources but the permit to mine the permit to uh, undertake uh, excavations pa kaibigan that's the local government provincial government and the local government the munisipyo yung lungsod so kung, may, kung masisira po ang kabundukan natin puntahan ninyo ang alcalde niyo puntahan ninyo yung provincial governor niya. Kaya sila yumayaman. Oh, yumayaman ho mga yan eh. Tingnan ho ninyo mga sasakyan ho nila sa kanilang mga geray. Tingnan ho ninyo mga pinagagawa nila mga bahay-bahay ho sa inyong lugar mismo. O baka nandyan na ho sa Amerika, nandyan na ho sa ibang bansa. No? May at na lumilipad patungo sa ibang bansa. Oh, dadalawin ang kanilang mga riyan. Lahat ng mga yan, gawa ho ng kanilang mga ini-issue, mga permit. Panira ho sa inyong environment. Hindi huh? totoo? <laughs> Nako mga kababayan ko. Sinong nagbibigay ng permit? Diyos ko po mga kababayan. Pinagtutulungan po ito. Sa buwatan no ito, may sindikato ho dito mga kababayan. Syndicated crime ito that the president does not want to touch. Corruption po ito, mga kababayan. Embedded corruption in the government. But Duterte refuses to touch this because kailangan niya eh. Kailangan niya ang mga corrupt government officials to perpetuate himself in power. That's the ultimate goal of this administration. Maligtas po siya sa talagang pagkakakulog alam po ba ninyo mga kababayan? Mr. Duterte, nanganganib na ito sapagkat even in the International Criminal Court, oh? ah, huh, The office of the prosecutor has found out that mayroong reasonable basis that crimes against humanity were committed in the Duterte administration war on drugs. Ngayon, ang uh, Office of the Prosecutor sa ICC is now asking for judicial authority to prove the case versus Duterte. Pero ngayon pa lamang, ho, meron ng defense. Ang Duterte administration, they will not cooperate with the Office of the Prosecutor ng ICC. But even then, ho, mga kababayan, kapagka sinimulan na ang uh, formal na investigation, ho, In the proper court na, hindi na sa prosecutor. The, the prosecutor will present this now to uh, the, the body, a judicial body na po ito. Ayan. Hmm. Malalaman po natin kung saan pupulutin itong si Pangulong Rodrigo Duterte despite the fact na marami po siyang uh, ginagawang paraan para hadlangan ang investigation laban sa kanya. Remember? Umalis ho ang uh, Pilipinas ho, sa Rome statute ho, ng ICC. Kasi iniimbestigan na ho siya. Takot ho siya maimbestigan. Bakit? Totoo eh. Ayan ho, ang Pangulo natin na involved sa human rights violations. Murder of innocent people in the guise of war drugs or war uh, uh, sa kampanya ho niya laban sa droga. Pero anong nangyari sa kanyang kampanya? Namatay po yung maraming mga kababayan na natin maliliit. Pero masaganang masagana yung mga drug lords. Kasama na po siya. At ang kanyang pamilya dyan sa di Diba? Alam naman po ninyo yan eh. Alam na po ng taong bayan o yan. O? Huh? Diba? So, there is now this move from the prosecutor's office of the ICC requesting for judicial authority to prove Mr. Duterte. Imbestigan na po si Pangulong Rodrigo Duterte. Okay? Aren't Okay? Josephine Roquero, alam mo po Sir Ben, ilang presidente na ang umupo. Pero ang korupsyon sa gobyerno, hindi nawawala. Kasi po, ayaw po ng mga ng presidente kasi. Gusto rin niyang yumaman eh. there is no intention to correct, to rectify maladies. Diminish. Ayaw nilang galawin sapagkat pagkaginalaw nila ang corruption. Wala na silang pagkakakitaan. A e million, million ito, ho, oh, mga kaibigan. Trillion pa nga, ho. Eh. Billion, billion po ang nila. Eh. Pabuti nga po, hindi nagarapalan arapalan itong uh, bidaf Ito yung uh, pork barrel. Hindi natin nararamdaman. Pero, alam po ba ninyo itong budget to oh, 2021 ay pinasaho nila? Wala hong uh, budget po sa Ayude, eh. di ba? Pinipili to nilang bayani-antre, pero hindi pumapasapasap. Pa. Hindi pa rin pumapasapasap. Pero, yung 2021 budget, punong-puno po yan ng insertions. Para sa mga individual congressman, kanya-kanyang projects po yan. Kaya nga wala po para sa ayuda because napunta po ang budget sa mga kongresista. Animal talaga ako oh, mga kababayan. Ayop talaga ho oh, ang nangyayari. This is the time of Mr. Duterte. Sabi niya, I hate corruption. I hate drugs. Pero ito po ang naglipana. Ito po ang namamayagpag sa ating bansa. So anong klase ang pangulo ito? Gusto pa ba ninyo na manatili ho dito? Baka gusto niya mag-resign na lang para, para, mapahinga na siya. Matanda na ho ito eh. Di ba? Ay, nako talaga. All right. Charlie Fry. Noong hindi pa politiko si Bani, wala kahit isang Pilipinong ayaw sa kanya. Mula nang maging politiko siya, nagkaroon na rin siya ng mga haters and bashers. Kasi hindi niya alam kung paano i-handle lang ito ang mga ito. Kasi he was not prepared for this, Charlie. Hindi talaga na ihanda si Manny Pacquiao sa mga Nanghihinayang po ako mga kaibigan sapagkat Manny Pacquiao is uh, the epitome of God's love oh, para sa tao. Alam ko na yung ibig kong sabihin. Ibinigay po ng Panginoong Diyos. Itumitintig po yung aking balahibo po mga kababayan. Naramdaman ko parang may kamatsahan. So Ibinigay po sa atin ay ibinigay po ng Panginoong Diyos kay Manny Pacquiao yung tagumpay. Manny Pacquiao could not have survived all those fights without the presence of God in him. Alam ninyo, kinailangan po ng Panginoong Diyos ang isang Pilipino that would give inspiration to the Filipino people. Naibigay na po ng Panginoong Diyos ang kanyang parte para kay Manny Pacquiao. It was Manny Pacquiao's turn to do what is the best for the Filipino in return, mga kababayan. In return. Not to God, pero to the Filipino people sapagkat yan ang gusto ng Panginoong Diyos na tulungan ni Manny Pacquiao. Pero bukang nagmadaliho yata. Pero, baka naman magagabot pa po. Magagabot pa po. Okay? Alam ko po, meron po, meron po tulog talaga. Ha? Huh? Ang Panginoong Diyos sa kanya. Otherwise, hindi po niya nak nakamit yung eight championships in different divisions. Ang kababayan, very, very uh, hard. Napakahirap pong Uh, makamitu yan. Ang paniniwala ko po, kung wala po talagang tulong na ginawa ng Diyos para kay Manipagyao, hindi po nagkakupay na. So, ito tandaan ninyo. Di lang po siguro nakahanda ng ating uh, boxing champ ang kanyang sarili for a new uh, adventure or new uh, kung ano man ang gusto niyang gawin sa buhay. Pero kailangan talaga ng paghahanda. Katulad po ng ginawa niya sa boxing. Hindi ordinary yung paghahanda ang kanyang ginawa. God could not have helped Manny Pacquiao if he was not prepared. Huh? Gawin mo ang iyong magagawa. Ang sabi ng Panginoon, I will take, the I will take up the rest. Akong bahala na sa uli but do everything in your capacity. Bilang aking nilalang. At ako na ang bahala sa'yo. Ayun, ginawa ni Manny Pacquiao, dapat niya gawin. Nag-ensayo siya. Kahit wala, kahit kumakalam po ang tiyan niya po, nagugutom and so on and so forth. Nag-ensayo talaga. And he succeeded. Who says he did not succeed? Moses, he, did, he was not, he is not an inspiration to the Filipino people. Ito nga, sayang, sayang nga po mga kaibigan, sapagkat, bakit po nagkaroon ng haters and bashers si Manny Pacquiao? Even the president this is his basher and hater. Bakit po nagkaganon? Oh? Meron siyang nagawang pag -dum -dum. Diba? Of course, even Lenny Robredo, meron siya mga haters and bashers. Pero Mostly, nanggagaling po sa kalabang politika and that is understood. Pero ito si Manny Pacquiao, iba po eh. Bakit? Eh, nanggaling mismo sa kanyang mga kapartido eh. <laughs> Di ba? So, makikita ho nyo ito, political play. Ayaw ni Digong na matatabunan siya. Gusto niya siya pa rin na magiging pangulo. De facto pangulo, hindi po siya pangulo dahil bawal na sa kanya sa, sa ating saligang batas. Pero gusto niya si Bongo ang maging presidente para ah, matampal-tampal lamang mo siya. Tatahimik yun eh. Ano <laughs> lang niya buhay na ito. So, nababasa na hoon ninyo kung ano ang, ang uh, gusto mangyari si Didigo. He wants to perpetuate himself in power. Wag niyang sabihin na si Sarah Duterte will end the The, the reign of the Dutertes? No! O, oh, mga kaibigan, Duterte ho yan. Ay, alam mo, Sir Ben, ilang presidente na ang umupo pero ang corruption sa gobyerno hindi nawawala. Sa totoo lamang, sabi ni Josephine Proquero, Charlie Fry. Noong hindi pa politiko si Manny, wala kahit isang Pilipinong ayaw sa kanya. Ayan mula nang maging politiko siya, nagkaroon na rin siya ng mga haters and passers. Sana, sana malabanan po ni Manny Pacquiao yan. Eli Taparan Partner, nandiyan ka na ba? Good evening. Good morning dyan. Good Tuesday morning. Sorry, laging late ako. Pakikinig sa iyong programa. God bless. Para pinag-uusapan na namin ang mga politiko dito sa ating bansa. Please, uh, participate dito sa programa natin, dito sa talakayan natin. Narisa Henova is watching Naring Magandang gabi to your family. On I dug siya. Hi po, Sir Ben. Good evening po. Anak ko po is watching with me. Really? Okay. Kamukha niyo daw po ang papako. Who is in heaven na po? Aya? Yeah. Nako talaga naman. Pwede, uh, tatay na rin ako. <laughs> Keep safe and healthy po. Okay, thank you very much. O naidag siya. Narisa Henova, hello po, Tito Ben. Mag-iingat po kayo lagi. O naidag siya. Willie Revillame or Coco Martin is another senator bato in the making, if ever. Sayang po yung Senatorial seat. <laughs> Dalawa ho ito mga kababayan. Willie Revillame and Coco Martin. Naku, Panginoon ko po. Sana pag-aralan natin ito mabuti mga kababayan ko po, ha? Ha? Hindi ko mo popular. Hindi ko mo, art ako mo artista. Ay, uh, naku, lalong-lalong na popular kasama ho nitong ano ba ay talaga Josephine Roquero Ngayon ang hirap pumili na maging presidente sa 2022 Hindi mo malaman kung sino ang karapat dapat maging pangulo ng bansa kung sila sila rin ang tatakbo sa ating bansa wala ring magbabago sa atin oh ito ang pinakamahirap po talagang sagutin. oh, kung ayaw natin talaga magbago, ano? sa ating bansa, sa wala rin magbabago sa ating bansa, sabi ni Josephine Rupero. I know, there is. Basta tayo, ho, mga, mga ordinaryong mga mamayan, mga ko lamang po tayo sa ating sarili na mula ngayon, sa tama lamang po tayo, tama at karapat dapat ang gagawin natin, yan ang panangga laban sa anumang kasamaan. Okay, Ricky Tisoy is watching. Padre Padilla Padre, pareng, uh, uh, pareng uh, Ben, namigay naman si Digong sa tao ng face mask. <laughs> Digaya ni Willie, milyon ang pinamimigay. Sa totoo lamang ho mga kababayan, bakit face mask lang binigay ni Digong? Actually, Digong was supposed to be responsible sa ayuda para sa taong bayan. Pero, hindi ko malaman saan niya dinala eh. Oh, o, hindi ko alam din po kung ano ang naging uh, takbo ng uh, Senate hearing dito po sa paghingi ng Pangulo muli ng 25 billion pesos para sa purchase ng bakuna. Ayun nako O, uh ha? -huh. Face pass ka talaga. <laughs> Nakakahiya talaga. Sir Ben, hindi po hindi pa nagde-decide si Willie na pumasok sa politika kasi ayaw ng mga fans ni Willie. Sana ho, eto na po ang sinasabi ko. Tayo mga ordinaryong mga mamumiyan. Kung tama lahat ang gagawin nun natin, wala silang magagawa. Pati si paring Willie, hindi po siya magde-decide ng hindi naaayon sa kagustuhan ng kanyang mga ito, uh, mga ano mga fans oh pagka nagkaisa ang taong bayan mga nanonood kay Willie Revillame Re pag sabihan po siya Sir Willie mas gusto po namin kayo ang palaging nandiyan sa Wawa Win ano ba yung programa niya ano po yung tama ba yun Wawa Win oh win and everybody everybody win ah oh, Willie everybody wins with you there at napakarami mo nang natutulungan dahil po dyan sa programa mo. I, I know because sometimes, uh, napapanood ka din namin. Hoy. At ako yun, namamang pag uh, ikaw nagpapamigay ng pera. Sabi ko, yan ang totoo. Kasi hindi niya ninakaw ang ipinamimigay. Yung iba, yung mga na politiko, ang laki-laki ng ninanakaw, ayaw pang magpamigay. Yan ang diferensya. Pero kung si Willie, maging politiko, magiging kamukha kaya niya, mga politiko? Ha? Baka magbago ho ang buhay ni parang Willie kaya mga kababayan po namin, fans of Willie Rebellion, eh. save him! Iligtas po niyo si Willie sa tiyak na kapahamakan. Di ba? Madali pong mabuyo ang tao. Huwag niyang sabihin, mayaman na ako, hindi na ako magnanakaw. Hindi ho. Ang mga magnanakaw po, na mayayaman, lalong yung mayayaman, kasi nagnanakaw pa rin sila. Walang kabusugan ang mga tunay na magnanakaw. Tandaan po ninyo yun. So, huwag niyo sabihin sa akin, walang, walang nakawan dyan sa DPWH. Mayaman na rin po si Mr. Villar, Mark Villar. So, hindi ko sinasabing magnanakaw po siya. Hindi, hindi po, hindi po. Pero huwag niyo sabihin, walang anomalya dyan sa DPWH. O, oh, di ba? Oh, meron ba? Meron? Aywan ko. All right. Josephine, sa totoo lang, Sir Ben, hindi ako favor na tumakpong Pangulo si Pacquiao. Marami pa siya dapat matutunan sa obligasyon ng bilang Pangulo. I agree. Baka matulad siya kay Joseph Estrada. Hindi patapos ang termino, pinababa na agad ng at nakulong pa. I, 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 don't know. Pero meron pong, uh, uh, and I, I don't have term talaga na gagamitin para kay Arab. Pero pagka ang tao talaga ay may inclination na gumawa ng hindi tama, hindi matitigil yan. Hindi matitigil yan. Tingnan nyo mga criminal ho, mga kababayan. From the beginning, meron, meron na ho silang tinatawag criminal intent. Nakahandang pumatay ho. And they do it. Yung mga politiko, meron din po silang very intent. Okay? Mel, oy, na, na, na late si Pari Mel, ah? watching na po si Mel. Ngayon lang, di po ako makakapag-comment. May mga bisita ako. Medyo, ah, aba ah, talaga naman. Oh. <laughs> Sabi ni Mel Rodelio Militante. Ah? Nakikipag-verbrand uh, daw po siya. Meron silang mga, meron silang mga bisita. At meron silang iniinom, verbrand daw Edgardo Simon. Defensor, ano po ito? Mr. Simon, bakit defensor ang all caps pa itong binilagay mo? Gusto mo bang maging presidente si defensor para maitulak na niya ang kanyang ivermectin partner? Defensor, nagbigay pa daw ng gamot. <laughs> Ayun, sinasabi ko na nga ba eh. Parang nabasa ko na ang gusto mong, ang gusto mong sabihin. Defensor, nagbigay pa daw ng gamot. Hehehe, <laughs> para manalo mapipigilan pa ang paha kapag may gamot. Ay nako, na ang sinasabi ko eh. Bakit po ganun? Oh? Basta ang, uh, ang mga politiko, meron silang pamamaraan to cover up for their inadequacies. Yung kanilang pangkukulam ho. Ha? Ang dali-dali lang makahanap ng mga pamamaraan na hindi naman tugma sa kagustuhan ng taong bayan. Jocelyn Paipon de Vera is watching. Pamangkin ko po yata ito. Pamangkin ko nga. Jomai Maymar is watching. Good evening, Jomai. Ah, sino pa ito? Magandang gabi po, Sir Ben. Charlie Fry. Gone were the days na magkakasaba sa Senado, Senate chamber, chamber. Sina Manglapus, Salonga, Flavier, Chokno, kalaw, et cetera. Totoo po. You know, I was still uh, a student of political science during those days. So, no, binabanggit po ni Charlie Fry. And I used to go to the Senate to listen to these people. Napanood ko pa po yung pakikipagdebate ni, ni Mr. Jokno. Huh? W. Wright Jokno. Oh. With another uh, luminary sa legal profession. Ang ganda ho, mga kababayan. kaninggaling talaga. Sila po ang idol ng bayan ho nung araw. Ayan ho, tama po ito. Sinasabi. Manglapos, Salonga, Flavier, Jogno, Kalaw. Marcos also. Marcos. Ferdinand when he was a senate president oh, talagang ay nako these are brainy so mga kababayan ang problema nga lang na sa wala katuturan ang kanilang katalinuhan yan po basak ito dito Jenna Remo is watching may balik na ba sa iyo Jena may balik na at tulog na ba si Rick? <laughs> Mel, pero tuloy-tuloy po ang nood namin sa programa ninyo. Nood naman. Basta bear brand lang ha, padre ha. Not too much, not too much. Kasi yung bear brand, meron din pong side effect yan. Di ba? Mel, okay. Tuloy-tuloy lang. Okay? Tuloy-tuloy lang. Huwag mag-alala. mag, mag Sabi ni Edgardo Simon, E eh, paano naman po si Senator Pepsi Paloma at si Mayor Pepsi Paloma Jr.? <laughs> Yung mga nakakaalam po sa incidenting ito ay maliwanag na there was something wrong. There was something wrong. Okay? And, uh, let the justice uh, given the family of Pepsi Paloma sapagkat mukhang hindi na hindi na pinag-uusapan talaga. Karon nangyari po yung crime, di ba? Ah, uh -huh. nabasa ko na ito eh. Gone were the days na nagkakasama sa Senate Chamber sa lambang lapos sa Longga. Included si Ninoy Aquino, ho. Ninoy Aquino, Marcos, Ferdinand it is this invisible bomb. Oh, si Ferdinando, Ferdinand Marcos. Flavier, nako, paborito ko yan, si Mr. Flavier, si uh, uh, do doktor po yan eh. Ang galing ho. Mabaliit na tao lamang ito, pero kagaling. Doktor ng bayan no ito. Si Eva Estrada Calao. Another luminario magagaling talaga mga ito. Unfortunately, we will miss them. They did their part so well. Pero ang nang nangyari sa bayan nun natin after them? Kasi puro na mga ibang klase politiko po ang pumalit eh. Charlie, I don't know kung sino yung mga sumunod na henerasyon sa Senado. Do you have any idea? Meron ka bang ah uh, uh, mayroon ka bang research dyan? Sino-sino na po ito? Mukhang pinasok na tayo ng iba't ibang mga politiko galing po sa iba't ibang profesyon. Katulad po ng artista, aktor, uh, nasa radyo na ho, uh, na bastardo na ho ang politics. Because of that, ayan, umiral na ho talaga yung tinatawag na corruption. Hindi na po na, nasa watak. Diyan po nagsimula yung tinatawag na pork barrel. Ayan o. Inaglalaroan na ho ng mga kongresista at mga senador ang pera ng bayan. Inilalaan po nila ang budget para sa kanilang sarili. First and foremost, for themselves and not for the people. Diyan na po nagsimula ang talagang corruption. Hindi po magnanakaw ang mga janitor po. Hindi. Yung mga clerk sa mga opisina natin, hindi po sila nagnanakaw. And if they do, paperclip clip lang ho yun, o baka sabon, o baka inuwi na yung ano, panlinis. Pero hindi po million-million na million, billion-billion katulad po ng ginagawa ng mga lawmakers po sa ngayon. That is the most dangerous part of being a politician. Masasabit po dito si Willie, si Coco, because they will be part of the family already of politicians. Yan. Na po ang takbo ng utak. Jenna. Jenna Remo. Magandang gabi watching. Uh, tuloy po ang programa na ninyo. Okay, nanonood po sila. E paano naman si Senator Pepsi? Okay. Yung Senate President ngayon, graduate kay Miss Tapia ng one ball. <laughs> eh gusto na mag-vice president yan eh, Charlie. Ha? City to sin. ano ba naman ire? Ah, kababayan. Then, eh, Osay love, Let's do it. Ayan, let's do it si mam, Ma si Dr. Flavier. That's the time when uh, the, uh, Health was the priority of the government. Sa totoo lamang ho. And you know what? It, sinusulong po ni Dr. Flavier ang mga, mga raw materials na naggagaling po sa atin. Gamot po na makukuha sa ating sariling taniman. Yan si Dr. Gabriel. Ah, uh, Flavier. Let's do it, sabi po niya. Sabi ni Senador love here. Let's do it. Okay? Agustin Bro Mar Rodriguez is watching. Oh, panoorin din o ninyo ha mga kabayan. Yung uh, programa ni Brother uh, Mar uh, every morning po yan. Alas 7.30. Hanggang 8.30. Pagkatapos po niyan si Brother uh, Panamansi. Uh, for your information, Willie Espirito. The Senate now is a big circus unfortunately. Ho. Ayan na po ang Senado ho ngayon. Mantakin niyo, ninyo, nandyan po ang Senador Bongo. Gusto magpanukala ng batas. Ayan namang ma interpelate Eh paano ho? Caretaker lang Pangulong Duterte ho. Oh? Eh mag interpellate to sa kanya si Franklin Drillon. Ay It is a big Circus A. Tama po yan. Parang Charlie. Okay? Tama po. Alright. Bago ang lahat ho, mga kababayan, bago tayo magwakas, gusto ko lamang pong bigyan ng pansin itong pinadalang reklamo ng ating kasama si Mr. Jun Padilla. Jun, are you there? Uh, did... Ah, wala si Jun Padilla. Uh, anyway, bukas na natin pag-usapan nito. Pero pahapyawang ko na lang. Ito kasi gusto niyong malaman. Yung po bang uh, sasakyan, okay? Nasa illegal parking. Pero, merong driver sa loob. Pwede po bang ito? Okay? Pwede bang ito? Yung sasakyan ho Ang sagot ng MMDA, hindi pwede. Hindi po pwede. Okay? Attended driver at saka yung unattended driver. Ito po ang sinasabi ng patas ng MMDA sa towing ng mga sasakyan illegally parked. Okay? Kapag ka ang sasakyan po ninyo, attended, meaning yung driver mismo ay nandoon po sa sasakyan. O kayo, meron po kayong, meron kayong anak na nandoon po, nakasakay. Hindi po pwedeng ito yan. Okay? Hindi po pwedeng ito. The driver is inside the car willing to move the vehicle immediately, pwede niya, pwede payagan na alisin sa illegal parking sa area where he is parked. Ang gagawin lamang po dito ng towing, yung meron na, meron silang TVR eh. Okay? mag issue po 'yan sa driver. Hindi po niya itutok sapagkat bawal 'yan. When the driver is present. Okay? hindi po pwedeng ito. Ito, unattended. Ano ang dapat gawin po ng tow truck driver? Kung sakasakaling wala yung driver, ito ha, may ikpit na ipatutupad dito mga kababayan. Ang gagawin po ng driver for one minute, at ah, pagkita no, mag una, magpapatunog po siya ng kanyang busina five times. Okay? Five times. Okay, okay na? Okay na? Nakapag, nakapagbusina na po siya. Para ma alert yung may-ari ng uh, sasakyan. Merong magkukuha sa kanyang sasakyan. Okay? Kung wala pa ho yung driver o kung yung may-ari ng sasakyan na ituto, after one minute na nagpatunog ng busina niya, uulitin po niya yun for, for five times ulit. Limang beses magpapatunog ng kanyang busina ulit. Okay? Maghihintay po siya for 5 minutes. Kung wala pa po yung driver, pwede na niya kuhanin yung sasakyan na unattended. Okay? Ngayon ko lamang nalaman nito na meron palang pagpapatunog ng busina eh. No truck driver must first hog. Pag magmubusina mag ho, 5 times and another five times after one minute. After five minutes, the vehicle could be towed if the vehicle owner does not show up. You know. So ito po ang sasabihin natin kay uh, John Padilla na nag-request po sa atin kung ano po ang batas tungkol sa towing. Ang uh, prices po, halimbawa matow yung sasakyan po ninyo, ito yung towing fees. Ha? For light vehicles, ito yung less than 4,500 kilograms. So, ito mga sasakyan na ordinaryo. 1,500 po ang babayaran po nyo sa tow service. Medium vehicles, ito yung 4,000 to 7,500 kilograms. 2,500. Okay? Heavy vehicles, more than 7,500 kilograms, 4,500 pesos. Okay. Meron naman pong uh, mga areas where these tow trucks are placed. So, meron na po sa Manila, pero alam niyo mga kababayan, it is the MMDA rules and regulations on towing that prevails. Kahit na sa Manila o kayo, nasa Quezon City po kayo, uh, hindi po pwede magkakaiba po ang mga mga batas tungkol dito sa pagtuto ng mga sasakyan. Okay? Meron pa akong isang balita ho sa inyo. Yung uh, kaso ni Ma'am Laila Delima po. Laila Delima, Ha? Nag-inhibit na naman po yung isang West. Ha? mukha ma ma matatapos na ito. Malapit na matapos itong problema ni Laila. Sapagkat marami na mga West na dumindinig sa kaso sa drugs. Itong si Ma'am Laila Delima, Lima. Eh nag-inhibit. Ayaw na nilang hawakan. Ayaw na nang lang hawakan ang kaso. Bakit? Eh wala pong meron. Sapat na ebidensya huwag. Eh, eh trump up cases naman talaga ang isinasampang kaso labang kay Madam Laila Delima. Alright. Meron pong nagtatanong din po. At ito po ay kahilingan din ni paring Jun. I promise him that I will discuss this today uh, katulad po ng uh, towing at saka itong AstraZeneca. But I think he is not uh, monitoring the program right now. Pero pahapyawan na rin po natin yung AstraZeneca. Sa ngayon po mga kababayan, as of April 19, 2021, AstraZeneca vaccine is safe and effective at protecting people from the extremely serious risks of COVID-19 including death hospitalization and severe diseases. Kaya siguro ito po ang binigay na na bakuna ho sa akin eh AstraZeneca dahil ito po ang talagang effective and protective. Okay? Ayan. So, ito po ang sinabi ng WHO, Global Advisors Committee on Vaccine Safety on AstraZeneca COVID-19 vaccine. Very rare side effects. Which means, mihira po. There have been some reported cases ho, mga kabayan, tungkol sa AstraZeneca, blood like clotting, and so on and so forth. Pero sabi ng WHO, World Health Organization, uh, Global Advisory Committee, ang sabi po nila, very rare. Okay? Kumbaga, the benefit is greater than the risk, okay? Very common, oh one is to ten. Very common, common, you frequent. One is to 100. Uncommon, infrequent. One is to 1,000. thousand, okay? And then rare, one is to ten thousand. Very rare, one is to ten thousand. Yan, oh mga kababayan, ang sinasabi ko, ng World Health organization. Jomar, Maymar, magandang gabi po. Edgardo Simon, mag, mapipigilan, ano yun? Mapipigilan ba ang baha kapag may gamot? <laughs> Oo oh, nga naman. Okay. Nanabasa ko na lahat yata. Yan. Eh. Okay. Yan si Edgardo Simon. Aha. Sige, sige. Oops. Hindi pwede ito. Ayan. Ano yung ang naka-park na sasakyan. Ang naka-park na sasakyan, walang tao sa loob. Kasimple naman, yan, okay, di ba? Pero alam niyo kung hindi yung pag ano eh, yung gagawin po ng tow truck driver. Halimbawa, wala yung tao nakaparada sa ili, eh, sa bawal paradahan, di ba? Ang kailangan gawin ng tow truck, eh, ito ang gusto natin ipaabot sa kalaman ng mamamayan. Magpubusin na ng limang beses muna bago mag-throw, ah, bago maghatak. Limang beses. After one minute, uulitin po niya yun. Limang beses din ho. Yan ang batas eh. Limang beses. After five minutes, doon lamang po siya maghatak kung wala pa pong dumating na may are o driver. Okay? Ngayon, kung may driver na at dumating, yung attended dry, uh, car, doon po papasok yung regulasyon. Pwede siyang, uh, hindi po hahatakin ang kanyang sasakyan. Kung hindi, i-issuehan po siya ng TBR. Edgardo Simon, yung sasakyan ko, tino, you know, walang bubusina, walang inintay na five minutes, nandoon ako, dinala sa sakyan ko sa MMDA Mandaluyong. Kasama ako. Nagreklamo ako kay MMDA General Manager Tim Orbos. Hindi ako pinansin. Nagdemanda ako sa LTFRB dahil walang permit ng tower dinismiss ng LTFRB. Anong anong dinismiss pare? Hindi ka hindi ka binayaran. Mali yan. Mali yan. Maliban lang kung hindi kinikilala ng uh, LTFRB ang regulations ng MMDA. But that is an ordinance eh. Ordinance ng Metro Manila Council yan. Silang bumuo ng mga batas na yan na dapat pong pairalin. I, I cannot understand. Anong klaseng dinismiss? Yung kaso mo? Yung dinismiss yung uh, hindi ka nabayaran? Oh my goodness. That's unbelievable, my friend. I don't know. Pero dapat to sa MMDa mismo. Dapat ho sa MMDa ka nagreklamo dito. Oh? Okay, anyway. Oh, yan. Ben Santos is watching and Anneliza Etalam. Sana po mabigyan pansin ang reklamo po sa Ola. Eh talagang inaasikaso na ho natin 'yan, no? Oh. Inaasikaso na po natin 'yan. Ang nakapark na sa Walang tao sa loob. Kasimple naman yan. Okay. Sabagay. Pwede huliin. Pero may ano eh. May regulasyon eh. <laughs> Alright. Mga kababayan, wala na tayong oras oh. So, sa kabuuan po ng ating uh, Your Honor, please. Do? No? Bukas itutuloy natin. Magandang pag-usapan din itong towing-towing ito. Marami pong mga non-parking areas so illegal parking uh, na inilalagay ho ng ating gobyerno ho ngayon. Uh, ho oh, alam po niyo, ginagamit po pati ng mga local governments ang mga uh, uh, public roads so oh, para parking fee. May parking fee, oh Kaya bawal po marada na hindi ka magbayad. Nako talaga naman, oh, oh So ito pag usapan natin bukas. Tama po ba ito? Di ba? Public uh, roads, uh, lalagyan na nila. This is a Uh, parking fee area. Diyos ko po, saan kaya ang kanilang kinokollect parking fee sa mga motorista? Bukas po, oh, pag-usapan natin natin. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at nag-comment sa ating uh, Your Honor, please, tonight. Thank you very much. Mabuhay po kayo. At sana ho, oh, ligtas po kayo sa anumang kapahamakan. Tonight and throughout your lifetime. Okay? Ben Paipon po, nagsasabing thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. Inyong natunghayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broadstreamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag. Your honor please maraming salamat po